Welcome to another vlog, guys. So we're now here at Fisher Mall, and wait lang. Ayan, so ito na yan. First time ko magpa-eyelash extension. Update ko na lang kayo, guys. Ito kami dati 1,600, 1,280 na lang siya. Ito naman 2,000, ngayon 1. Hey guys, kakauwi lang namin ng bahay. Hindi na kami gano'n nakapag-vlog kasi nakapikit lang ako the whole session noong sa eyelash. Bawal dumilat unless tapos na yung session. Hindi na rin ako nakapag-vlog kanina kasi medyo nagmamadali na kami pa uwi kasi medyo antok na rin. But ngayon, i-brief ko lang kayo ng kaunti regarding sa naging session sa eyelash extension ko. Bali, it takes 30 to 45 minutes daw. Then, ayan. So, ang pinagawa ko, guys, is yung full, diba? Then, ang length is 10mm and ang thickness is 0.12mm para medyo natural looking lang siya. Ang gusto ko lang naman is makatipid lang sa oras, then hindi ko na kailangan mag-mascara masyado kasi hindi ako perfect mag-mascara. Ayan. So, nakikita nyo. Ayan, diba? I love it kasi hindi siya OA tignan. Hindi siya parang la-attend ng party palagi. Ganon. So, hindi ako na-disappoint. Ganon. Nagustuhan ko siya sobra. Then, siguro next time na lang is papakapalan ko or parang may mascara effect lang ng kaunti. But, for now, super nagustuhan ko siya since first time ko lang naman magpa-eyelash extension. And FYI, human hair siya. Bali, naka 50. Not sure, pero naka-promo sila. Ang rate ng full diba is 1,600. Pero nakuha ko na lang siya is 1,200 plus. So, okay na din naman yun kasi yung iba nagre-range mga 3,000, ganon. Napapansin nyo, medyo namumula pa yung mata ko. Siguro sa antok or parang naninibago yung mata ko. Pero hindi naman siya masakit. So, nung nandun lang ako, medyo may hapde
pero not that hapdi na sobra. Tolerable naman. Then, may mararamdaman ka lang ding makate, pero tolerable lang din naman. Bali, sila naman magkakamot nun eh. Then, sasabihin mo lang talaga sa kanila. But, I think once lang naman ako nagsabi kasi yung iba is kaya naman talagang tiisin. Then, I just want to share with you guys lang kung ano yung mga aftercare nila. So, sabi dito is, bawal daw mabasa yung lashes for 24 hours. Hindi ko kaya, pero I'll try my best na iwasan mabasa siya. Kasi maliligo ako tomorrow, may pasok pa. But I'll try my best kung paano hindi siya mababasa ng sobra. Then, second is, bawal daw i-perm or i-tint yung lash before or after lash extension. Then, next is, do not use a regular eyelash curler or mascara. So, tingin ko hindi muna ako gagamit nun since kaya nga ako nagpa-eyelash extension kasi nga, para hindi na ako gumamit ng mascara. Then, next is, do not rub your eyes. Of course, kapag nirub mo yan, baka matanggal na. Magkabungi-bungi na yung eyelash extension. So, next is, kapag lilinisin mo daw, like, kunwari, may makeup ka sa mata dito, like eyeshadow, gamitin mo na lang pang linis is yung cotton buds. Cotton buds, tama. Cotton buds. So, lilinisin mo lang kung ano yung mismong may makeup. Huwag mo na lang isasama yung eyelash extension mo. Next is, use oil-free, gentle na cleanser. Do not cut, do not pull, do not try to remove your lashes. Okay? Sayang naman kung i-remove mo din. Next is, huwag ka daw pupunta sa sauna or sa mga steamer. Kasi, syempre, siguro pag nainitan, ganon, steam, medyo magwiwik yung glue niya. Bali, matutunaw, then matatanggal yung ano mo, eyelash extensions mo, ganon. Next is, clean your eye makeup without touching your eyelash extension. So, last but not the least, I'm not sure. Nakalagay kasi dito, putol kasi siya. So, nung napicturean ko putol, bali, nakalagay na lang dito is, do not sleep facing, I don't know. Pero, tingin ko, wag na lang kayo matulog na makaganon. Mabubunggo nyo yung mata nyo, or yung eyelash extension, kasi it may cause din na magtanggal-tanggal yan. Di nyo napapansin habang tutulog kayo. Nagagala or nakakamot nyo yan. So, be careful. So, ganun talaga. Kung gusto mong gumanda, magtiis ganda ka, girl. So, that's all for now. Gusto ko lang kasi i-share sa inyo yung naging experience ko magpa-eyelash extension. And exceeds my expectations talaga. Natuwa ako sobra. Then, ayun. Thank you for watching, guys. And hope to see you again soon on my next vlog. Bye!